Sound check. Ito naka-steady na kasi kumonek na ito dito. Kaya hindi na available ito para sa scanning ng mga phone. Ito naka-steady na, ibig sabihin connected na siya. Kumonek siya kahit walang cellphone, dito kasi siya kumonek. Kaya yung tunog nito ibabalik doon. Kaya mangyayari, ito yung master, ito yung slave. Hindi na siya available para ma-scan pa ng mga phone. Kaya may mga nagtatanong, minsan hindi na i-scan yung phone niya, hindi nakikita ng mga phone nila kasi baka naka-on yung TWS at meron siyang TWS features.